Good day kabayan, and welcome once again sa ating panibagong vlog. So for today's adventure ay pupuntahan natin ang pinakabagong bypass road na ginagawa sa may Malino, San Fernando. Ito ang Malino to Soclaban Bypass Road. Ito ay may habang 2.5 kilometers na magmumula sa Barangay Malino ng City of San Fernando hanggang sa Barangay Soclaban ng Mexico, Pampanga. So tara at samahan niyo ko at ating alamin ang pinakabagong construction update dito sa Malino to Soclaban Bypass Road. So, what are you waiting for? Let's get it on! Good morning! Tayo nga na ipapunta dun sa may ginagawang bypass road sa may Malino, yung papuntang Soclaban. Yung dinadaanan natin ngayon ay yung shortcut papuntang Malino. So from Pulumbulo ang LSTT to Malino. Dito tayo dadaan ngayon dahil mas malapit, kasi kung dadaan pa tayo dun sa main meaning, pupunta pa tayo nung papuntang Pandan, matraffic dun. Galing tayo ng LTO. So dito yung mas mabilis na ruta. Medyo rough road lang, pero hindi naman ganun kagrabe. Rough road pero alphatic naman. Dinadaanan natin taniman ng tubo. At siyempre gamit natin si Serdi, itong ating TBS XL100. Uy naku, tubig dito. Dito tayo sa walang tubig. Yan. Yan, dito. Ito medyo malong nindahan dito. Dami kambing. Kambing, kalderetang kambing. Tagal-tagal na tayo hindi nakakain ng kalderetang kambing. Ay, nangangarubon. Luwa ng ulig ng charcoal. Gawain ang daan dito. O possibly gagawin yung mga subdivision, yung mga taniman ng tuburin. Naubos na yung mga yun, yung nakikita yung mga bahay doon. Dati rin taniman ng tuburin. Bypass road, yung Malino to Pulumbulo bypass road. So ito, nakikita natin yung highway ito. Dito naman halos nagka-garden yung mga nagtitin ng halaman, ginagamit sa mga landscape hanggang dun. So kinonvert na nila yung mga taniman ng tubo, pinaupahan sa mga nagka-garden. Full stop. So ito na yung Malino Road going to Kalulot, Sindalan, ganun. Left turn tayo dito. So ito pala, ito yung pangalan niya, Malino Pulumbulo Road. Ayan. Diretso lang tayo. Okay, so ito na yung bypass road na sinasabi ko sa inyo kanina. Ayan o. Construction of Malino Soclaban Bypass Road, City of San Fernando. So nung huli natin pumunta rito, nag-ano pa lang sila, excavation. So, tingnan natin kung hanggang saan na natapos. Ito. Ayan. Hindi malapad yung daan dito. Pero sigurado hindi pa open ito dahil wala pang dumadaan. Dito meron din.
Ah, school. School building pala yun. Ito na, oh. Ganda ng kalsada, napakaluwa. Kapag-ground dito mamaya. Natin mo hanggang saan ginagawang bypass road. So I think magiging busy yung daan na ito, yung mga especially mga motorist na pupunta ng Mexico, gano'n guys, Tacloban, Pulocata, then going to Arayat, pwede ka rin dito. Uy, hanggang dito lang. Oh, yan. Hanggang dito lang pala yung ginagawa nilang daan. Subukan natin umukit doon sa taas. Walang katao-tao dito. Natin kung ano bang meron dito. Ayun na yan, left, so nakikita mo na. Construction site. Construction site pa ito. Ano, dami tinambak na lupa rito. So ito yung makikita mong tanawin dito sa may ginagawang Tacloban Malino Bypass Road. Oh, ito yung latest update. Ano? Ayun. So hindi na tayo didiretso doon. Babalik na tayo dito. Pero malawak, oh, malawak yung ginagawang kalsada. So probably the next time we visit this area, medyo mahaba-haba yung sementado. So for now, hanggang dun lang. Ayun muna tayo dito sa may lilim. Go. Ay, lilim dito.
Paalis na tayo rito at may dumating na isang pamilya. Marami palang bunga yung mangga. Oh, yun. Ang dami yun. Ngayon lang natin napansin, kanina pa tayo dito. Meron po silang mangga para magpipiknik sila rito. Malilim nga naman dito. Okay, so pass na tayo. Alright, shout out sa mga bata. Bye bye. Lagyan nilang harang dito. Pero pag umaga marami nang nagja-jogging. Nagpa-biking dahil maganda yung kalsada, walang dumarang sasakyan. Presko pag umaga. May ginagawa pa silang isang building doon. Yung Malino, siguro Malino Integrated School. Pero tingnan natin kung ano ba yung pangalan ng ginagawang building na yun. Ito siya, oh. Hindi, yung ano pala ito eh. Malino Soclaban Bypass Road Building. Ayun. Bypass Road Building ng Malino Soclaban Road Building. Yun. Yung ginagawang ano doon. Gradong tatas na naman yung mga value ng lupa rito. Pero ng bypass road. Okay, so hanggang dito na lang yung vlog natin. So salamat sa panonood. Ride safe always, Kabalan. See you when I see you, and Royal Andas is signing out.